Hello guys! Kumusta? Ang project natin ngayon ay kung paano gumawa ng 3D round rainbow decoration, kagaya ng inyong nakikita. Ang mga kulay na ating kakailanganin para sa project na ito ay ang mga kulay ng rainbow o baghari. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Kailangan natin ng 30 modules sa bawat kulay.